Hello mga kaibigan! Welcome back to my channel. Noong September 28, 1901, ang maliit na bayan ng Balinguega sa Samar ay naging saksi sa isang mga pinakakontrobersyal at trahedyang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Kilala bilang Balinguega Massacre, ang makasaysayang sandaling ito sa panahon ng Philippine-American War ay nagpakita ng matapang na pag-atake ng mga Pilipinong gerilya laban sa mga sundalong Amerikano. Isang akto ng paglaban na sinuklian ng brutal na paghihigante. Ngunit ano nga ba talaga ang nangyari sa Balinguega at paano binago na pangyayaring ito ang kasaysayan ng dalawang bansa? Tuklasin natin ang kwento sa likod ng Balinguega Massacre. Ang Pilipinas ay nasa ilalim ng pananakop ng Amerika matapos ang Spanish-American War. Ang Samar, isang mahalagang tagapagluwas ng Manila hemp, isang mahalagang produkto ay naging sentro ng revolusyonaryong aktibidad sa ilalim ni General Vicente Lucban. Upang pigilan ang paglaban, nagpadala ang mga pwersa ng Amerika ng Company C mula sa 9th Infantry Regiment sa Balinguega noong August 11, 1901. Ang kanilang misyon, putulin ang supply para sa mga gerilya at patahimikin ang bayan. Sa simula, tila maayos ang relasyon sa pagitan ng mga sundalo at lokal, ngunit lumala ang tensyon dahil sa sapilitang paggawa, kakulangan sa pagkain at pang-aabuso mula sa ilang sundalo. Sa madaling araw ng September 28, habang nag-almusal ang mga sundalong Amerikano, pinangunahan ni Jefe Valeriano Abanador ang isang supresang pag-atake. Ginamit niya ang isang nakumpiskang rifle upang barilin ang isang bantay at ginamit bilang signal ang pagkalimbang ng kampana mula sa simbahan. Daang-daang Pilipinong armado ng bulo ang sumugod mula sa iba't ibang direksyon. Nabigla ang mga Amerikano, marami sa kanila ay walang armas. Si Kapitan Tomas Conel at dalawa pang opisyal ay agad na napatay. Sa kabila ng kanilang tapang, 26 lamang mula sa 74 na sundalo ang nakaligtas. Tumakas sila sakay ng bangka papuntang base, iniwan ang kanilang mga yumaong kasamahan. Ang pag-atake sa Balinguega ay nagdulot ng pagkabigla sa pwersa ng Amerika. Isa ito sa kanilang pinakamalaking pagkatalo mula noong Battle of Little Bighorn. Bilang ganti, inutos ni Brigadier General Jacob H. Smith ang isang brutal na kampanya upang gawing Howling Wilderness ang Samar. Ang kanyang kilalang utos, patayin lahat ng lalaki edad 10 pataas na may kakayahang magdala ng armas. Libo-libong Pilipino, kabilang na ang mga maraming sibilyan ang napatay. Nasunog din ang maraming baryo hanggang abo, malaki ang nabawas sa populasyon dahil sa patayan, gutom at sa pilitang paglikas. Sa panahon ng kampanya para maghigante, kinuha ng mga pwersa ng Amerika ang 3 kampana mula sa simbahan ng San Lorenzo de Martir bilang war trophies. Sa loob ng higit 1 siglo, nanatili ang 2 kampana sa Yumeng at isa naman ay nasa South Korea. Para sa mga Pilipino, simbolo ito na paglaban at sakripisyo para makamit ang kalayaan. Kabilang na si Pangulong Rodrigo Duterte, ibinalik sa Pilipinas noong December 11, 2018 ang 3 kampana. Ang Balinguega Massacre ay nanatiling isa sa pinagtatalunang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas at Amerika. Para sa mga Amerikano noon,
Ito'y naging dahilan upang ipagpatuloy nila ang pananakop bilang bahagi umano ng kanilang civilizing mission. Ngunit para naman sa mga Pilipino, ito'y isang makasaysayang simbolo ng tapang laban sa imperialismo. Hanggang ngayon nagsisilbi itong napaalala kung gaano kahirap ngunit mahalaga ang paglaban para makamit ang kalayaan. Ang video na ito ay nagbibigay diin lamang kung ano talaga ang nangyari noong Balinggiga Massacre habang binibigyang pansin din nito kung paano ito nakaapekto hindi lamang noon kundi pati ngayon bilang bahagi ng kasaysayan. Ang Balinggiga Massacre ay hindi lamang kwento ng digmaan, ito ay kwento ng katapangan, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Ang pagbabalik ng Balinggiga Bills noong 2018 ay isang paalala na kahit gaano kahirap ang ating pinagdaanan, nanatili tayong matatag bilang isang bansa. Salamat sa pagsama ninyo sa paglalakbay na ito sa ating kasaysayan. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe para sa higit pang kwentong tungkol sa ating mayamang kasaysayan. Hanggang sa muli!